part 5 guys, so tatanggalan natin yung bentosa since binabad ko ito ng mga more than 10 to 15 minutes. So ito na yung pagtanggal ng bentosa ni Christopher Lomba or alias Tope. So tatanggalan na natin guys, so watch niyo po. Hintayin yung kanyang massage therapy, whole body massage therapy with bentosa. Yan. Dito po tayo sa San Vicente, yan, Capiao, Pampanga. Yan. Boundary po ito ng Windy ah. May busy ba? Oo. May busy ya, hindi na Pampanga no? So ano to? Capiao, Nueva Ecija pala guys. Kasi ito boundary po ng Mapalit, Pampanga and San Vicente, Capiao, Nueva Ecija pala. Yan. So correction po. Yan. Makabalik ko sila no? Okay. Buti na may likod ko pa. Ay, pao! Buti na likod ko. Ito ka, pao. Ayan, yan, very good ha. Pao pa ito. Ang tawag dito pa. Bentosa. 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 Tawag dito bentosa. Bentosa. Di ba may nagpa-inject? Bakit? Hindi ko may sugat siya. Saan? Cactus. Nagpa-drive siya kayo. Sino kasama? Dapat yan. Dapat yan. Di ba kaya yan? Imbis kasi tinulak. Imbis kasi tinulak palikod yun. Diba, ganyan. Pwede nga palikod. Tapos, payak pa yun. Mali siya. Ready po, Brad? How do you feel? How's your back? Sarap. Sabi na tao, kailangan kita dyan. Pwede po, apak. Ay, hindi sa iyo yung special treat. Sakit ng ulo ko. Pagkising na bigla, Gawa mo na siya. Naka-vlog siya. wala ko. Ay, na. Huwag ka magpapakita sa vlog. Oo, pakita bawal. Yeah. Lager to, lager. Sumangkep ko yun. Lager din si Pampa. Ah. Teka. Di ba Pam, lager na? So guys, pagka na kami. Tapos na yung aming tumbak niya. Diretso lang, diretso. Diretso ka kami. Sakit pa rin. Lumus ko. Diyan, diba? Tindak sa puyasan. Asid mo? Asid ah. Hindi mo naman formatter. Grabe pa. Ayun, wala na. Ayun, pasok. Tama. Nakapatigas eh. Pasok po ka. Kaya mag-iop eh. Ano ba yan? Siyempre. Sabi ko sa'yo. Kasama sa kasi si Asid. Ayun. Matagal sa Asid. Wala rin. Nasa. Alam mo na. Isa rin yung ano. Asid. Oo, siya pulpo. Ano niya, tawasan na. Tulog pa rin naman siya ng luz. Kapag ayaw na tayo. Isunod sa kanya. Alam mo yung sinabi niya. Tawasan na. Masabi niya. Nilagay niya sa pahalat niya. Tinigay yung pahalat niya. Yung kabayo. Kaya sila yung huli na rin. Nakikita niya si Yun na sila. Hindi kaya niya. yung kabayo. Yung kumain. Baka mag-nurse. Nurse. Ito. Nurse yan, di ba? Yan na yan. Yan na yan. Kaya yun yung mga. Dito nga natin. Isipin ko lang kung huli. Yung pupunta, pero umuwi. Pagkabi na alam niya sinabi. Nakalagay niya.
Ay, may acid ka ba? Hindi ka tingnan masisip. Ang dapat siya, warm water lang. Kasi bawa ko talaga acid sa mga acid. Baka ito lang, no? Baka ito lang. Makas siya sila. Oh, Baka siya. paksin ko na ito. Eh, acid ka. Ano? Oh, oh. Ganyan lang. Wala lang. Eh, hindi daw napatulog. Stretch mo lang. Basta ang work stretch yun. Hindi naman parang after 2 weeks, malok mo. Yung wala ka sakit, no? At yung tawag mo, balik conditioning. Hindi ka dito. Hirap talaga, tsaka parang yun, may cancer. Kaya ba yun? Kaya pa. Medyo. Hindi mo balakang, no? Bilang mo balakang. Hindi mo mas, Di ba naman? hindi mo kaso naman. Kahapon kasi nagdamot. Kasi kaya na yun. Nahanap. Ano ba ito? Ito ba? Wala kasama. Sabi niya nakatayo. Sa inyo. Mga tarong. Pinilit ko. Ano gawa na dyan doon parang nagkakalipas dyan. Yan dyan. Yung anak ko ba dyan? Ang iwan to. Yung dala ka sa tabi yata, no? May kasama ng dalawa. Saan dala? Ang bilis naman. Si Brando. Oo. Tapos Brando. Oo. Tapos na yun sa akin. Yung bata pa yun. Eh, bunso. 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 Nalaman bunso. Yun. Ano yung bunso? Yung Brando. Isa pa. Si JJ. Pangalan. Wala pa siya asawa. May short up. Nauna niya pa siya. Sila nagtatrabaho dyan. Sila dalawa din. Nauna niya pa siya, ano ah? Si JJ, ni Brando. Nagpa-rest ng Mateo. Ay ko, sakit. Guys, chumachacha to. Sakit. Eh, siyempre. Kasalanan mo. Nakauna pa si Brando, no? Oo. Nagkikita Masakit. Hindi nakikita. Para kung ka. hindi dito. Ay, hindi ka pang kaya. Kaya sus. Yung dali, nakita niyo. Gawin ka doon. Yung mga ano mo yun. Nagagamot sa ano. Nagagamit. Sa atin. Sa Yung mga magpo. Nagaya yun. Belgrado. Tingnan sa atin. Buhay pa yun. Yun, oo. Ginagaya yun. Sumangkok. Ginagaya niyo yung magagamit. Ulo mo, diretso mo. Tamaan niya. Ang isip. Ano ka lang.
Yan. Sige nga. Vlogger din kaya. Ang vlogger ka din, Pao? Ay, vlog mo, Pao. Ano yung mga pinag-vlog mo? Ano ang vlog mo? Yung mga ano. Minsan po yung mga alcohol ko. Vlog mo dati mo, ito. Mga passer na pagpunin. Pero kung niya ang cellphone. So yeah, hi guys. So ngayon, mag-open tayo ng box. Okay. Ano yun? Hindi ka ready ka ng dami. Isip ako pa. Ito. Ay, dami maliit. Ay, kita ko doon. Pau-pau, no? Kapal yung pau? Wala ko lalaki yan. Wala ko lalaki. Kilala ka niya? Sino to? Kilala mo ko? Diba Patrong? Oo, ang dami kilala yung mga kipuin, no? Lapang strong. Hindi kilala mo yan? Oo, mga patrong. Sa patasan, nangihilot. Hindi na ba akong beach? Malit pa. Nandiyan po yung pera mo. Balik. Balik sa mga karong no? Nasa likod na cellphone. Balik mo ba ito? At ipon ko ako. Very good job. Ganun, ha? Tao niya po kasi. Wala po yung box. Ano na, alis na po taas. Ano, meron ka rin? Asa? Ah, Ano mo na rin? Hotel Grace. Ano, isa mga commercial. Wala pa. Tabi na central. Nakala na kami. Nandun yung private na. Ang private siya. Basta tabi na central. Buti nga ni Mami, iwan niya. Buhay hindi niyo makuha sila. Mabilis ng panahon kayo, no? Oh, yes. Mabilis ng panahon. Daddy, bili na kayo yung block mo dito. Ang laki-laki na ng garden mo. Nangos ko mag paligaran niya kayo. Kaya nang buwan. Siguro mga February. Ano eh? Kaya na, mo, eh, gumawa ka na kaya. Hindi ba? Ano pa ka? Magkipuin. Stretch. Sabi siya ka na eh. Ayun, may aminin siya. Ay, hindi tama, di ba eh? Nag-chat si Mother. Lumuha kayo kanina. Hindi ko nababasa. Kataya mo yan. Eh, Oo. solid naman talaga. Hindi, sabi ko, charge mo yan, cellphone ko. Charge. Magalit, sinadali mo. Sabi ni Ma. Tapos mate mo. May nano pala ako tinatawag sa Sino? kay Kuya Jay. Ah, Mix. Tuti. Puti. Oh, Kuya Tuti. Jay. Bangay mo rin. Dati ba? Oo, Ano siya? Nalaw siya mo. O lahi yun na naman, di ba? Uwa. Nakita kaya ka ng gipin eh. Sa inyo talaga yun. Wala sa mga ninulo yun. Siguro ka na eh. Sa mga generation kaya. Ewan ko, ako modern ako eh. Meron ka na. Ala sila. Kaya din sila maalis yung gift na yun. Yung pinuwan. Basta ba? Pakil mo. Ito ko lang ako. Taas ba lang ako sa mundo? Ha? Taas mo sa mundo lang. Sa, ano yun? Wala kang wakas mo. One sa mundo. Two. Ano na? Three. Four. Diretso. 6. 7. 8. 9. 10. Relax. Taas ba lang ang tuwa eh. Pinabalakang na eh. Diba? Oo,
So yung mga tinatawag ng traditional, sila detective control. Keep nila yun. Camera! Saka itong camera monitor. Tingnan mo yung ano mo. Titignan natin Ang kung anong LCD ibibigay control. niya. Tapos kukumpilin ko. Tingnan mo. Ano natin? Chat ng chat dito sa mami. Kaya hindi ko maririnig. Bago tayo makita ni Mizumi. Alright, magkala na yung monitor natin, oh. Pag yung isusunod ni Mizumi, ah. Let's go! Balik na tayo sa kanya. Relax! So guys, ito na yung aming finish na ni Topey sa aming full body massage with Ventosa. So kasama yung warm-up stretching kanina, basic chiro, with magic reflex and combination para matanggal yung mga spasm niya. So yun yung trigger kung bakit humihina ang kanyang immune system. So hope and pray, okay siya. Okay, okay lang? Okay. Okay! Sa'yo tayo. Wala kang mabatiin? Sa tao? Meron pala sensitive. Pero ka. Totoo pala yun. Totoo pala yun. Sensitive.